Hello mga kawiti! Kamusta na po kayo? Happy Mother's Day po sa lahat po ng nanay natin ngayon all over the world. At tayo po ay pasalamatan na natin ating mga magulang, gumabay, nagsakripisyo. Lahat ng ginagawa para sa atin ay walang hinangad kundi para tayo ay mapabuti. So, happy Mother's Day po sa lahat po ng nanay, lola, single mom, tsaka yung mga tatay na iniwan ng nanay, na nag-iisa, nagtataguyod para sa kanilang mga anak. Yan po mga taong yan ay bayani, kumbaga, para sa atin. At doon naman po sa mga anak, yakapin niyong mabuti ang inyong ina. Mahirap ang walang ina. Walang maggagabay para sa atin. Iba pa rin yung kalinga ng magulang eh. Iba yung kalinga ng ina. Iba yung hawak ng ina. Iba yung pag-iintindi ng ina. Iba din yung... Siyempre, hindi naman lahat ng tatay kapag ka anak ay babae. Hindi lahat ng astam, ng kailangan ng anak ng babae mabibigay ng tatay. Siyempre, kapag ka nagka-boyfriend yung at yung anak ng babae, hihingahan mo nanay mo. Pagka yung first period, nagkaroon ng menstruation ng anak mong babae, kailangan mo ay nanay mo, syempre babae pa rin. So, maraming pong salamat sa lahat po ng mga magulang at mga nanay na talagang ginawa ang lahat para sa kanilang pamilya. Thank you. Saludo po kami lahat sa inyo. Anyway, meron po tayong sinigang na tatlong araw na sa ref at saka ang aking bahaw na siguro tatlong araw na rin sa ref. Gawa ng minsan po ay hindi ako nakakain at dali-dali sa trabaho. Yun po. So, nothing's new. Still the same. Ay, meron pala pong nagbago. Hindi na ako napasok ng aking Saturday and Sunday for 2 weeks na. Kasi parang pagod na pagod ng katawan ko. Parang ano eh, iba. Yung sobrang pagod na. Talagang kagabi para ako naiiyak na sa sobrang pagod. So, hindi naman worth it pagka yung isang linggo ko nagtatrabaho kasi ay paano naman ang katawan ko patay na. Tapos hindi ko rin may enjoy. Diba? So, me and my wife decided me not to go to work. Instead, I'm gonna clean the house o kaya ay Uber driver ako. Ah, hindi pala Uber driver. Yung taga-deliver ng pagkain. Meron ako dati sa California, hanggang ngayon pwede pa ako mag-drive dito. So, yun ang ating gagawin Sabado at Linggo. So, sariling oras ko. Pag pagod na ako, uuwi na lang ako. So, may sarili akong oras. Anyway, miss na miss ko na kayo. Hindi ako nakapag-bookbang ng matagal kasi hindi ko ba alam. Pagod na pagod talaga ako. Pero ngayon, dahil may time na ako ng Biyernes, Sabado, Linggo, gora tayo. Lahat ang sunod ang kanin. Petchay. So nga pala, yan. Baka marunong kayong magburo ng mustasa. Turuan nyo ako. Parang gusto ko ng buro mustasa eh. Ibuburo ko. Nakahanap ako dito, ang tawag pala doon ay mustard leaves. Hindi ko alam yun. Sinarch ko lang. Kagabi yan, sama ng pakiramdam ko. Ah. Kala ko katapos ako na eh. Alam niyo, masasakit ang paa, masasakit ang kalikili. Yun ang pakiramdam ko. Nagginawa ko. Uminom ako naman ng malaming tubig. Tapos ako'y natulog yun. Iba-ibang pakiramdam ko. Nilagaan ako yung meses. Mamaya pupunta ako sa flower shop.
Bibili ko lang bulaklak si Mrs. Nanay din yun, may nakaming pusa. Tapos yung sinigang ko. Parang bukas pa Mother's Day dito. Grabe. Bati hindi natin yung mga nanay na sumalangit na wa ang kanilang kaluluwa. Happy Mother's Day po dyan sa inyo sa itaas. May mga taong ano, ayaw na malamig na tubig. Ako na may gusto ko. Parang may matay ako eh pagka hindi malamig na tubig. Patis. Excuse me po. Excuse me. Kumusta na kaya ang COVID dyan? Wala, hindi ako nakapagpaano ng masyado ng balita eh. Ang nagtitanong din dyan yung si President Duterte. Nagbabasa-basa lang ako ng comments. Madaming Pilipino ay parang nagagalit sila kay Duterte kasi parang hinayaan lang China ang kunin yung West Philippine. So, I honestly, hindi ko alam ang sagot doon. Pero kasi, para sa akin, kung atin yun, kasi nakapangalan ng West Philippine Sea, excuse me, dapat, ang presidente natin ay gumagawa ng paraan para akin. Kasi, masakit sa mga, excuse me, mga ninuno din natin na mawawala ang kaunting bahagi ng Pilipinas na dapat ay sa atin. Nabasa ko lang, pero hindi ako sure kung anong history noon, kung saan nagsimula. Pero kung talagang sa atin yun, sana protektahan ang ating Pangulo na atin talaga yun. You know? Pero kung hindi naman, hayaan na lang kahit sinong mga isda doon. Kung gusto mga isda ng mga China, hindi naman mauubos ang isda. Kasi yung mga taong yung malapit sa dagat, yung doon nakatira sa may dagat, ayun lang hanap buhay nila, mga isda, ibenta, doon sila kumukuha ng pang-araw-araw kasi eh. Kaya hindi mo masisisi yung mga Pilipino kung mangingista sila doon sa parte ng, kung parte ba yun ng China o parte natin. Kasi maguguto, mahirap ang buhay sa Pilipinas, sa kahit isang tuka. Lalo na kung ikaw ay nakatira sa mga linang, nakatira ka doon sa tabing dagat. Yan ay hindi naman lahat ng tao doon ay may kwarta. So, yun lang ang kanilang pinagkukunan. Kaya para sa akin, sana hayaan na lang mga isda kung sino man. Kung China, mga isda doon, hindi naman maubos ang dagat doon eh. Kaya lang, parang ang pinagtatalunan siguro nila kung kanino yun o kung kanino yun. So, huwag maging madamot, di ba? Magkain lang yan eh. At saka, madami talaga ang nagugutom. Sobrang madami nagugutom. Naaawa din ako minsan eh. Mga taong
talaga yung pang-araw-araw lang, doon lang sila kumukuha ng pang-araw-araw tapos mapapatigil. Lalo na nung lockdown, walang trabaho. Hindi kagaya dito pag lockdown, pwede kang mag-file ng unemployment and then monthly may makukuha ka kung wala kang trabaho. Or may ayuda dito na halimbawa ay mayroong bibigyan ka ng 70,000 or more than that. Peso ha, kino-convert ko na. Kaya iba-iba. Eh sa Pilipinas naman, ang daming kurap. Sa halip na yung ayuda, mapapapunta kung sa tamang pangalan, tamang tao. Hindi na. Minsan hindi na. Binabagkas na nila. Kung binigyan na 1,000, dadaan din eh. 700 na, dadaan din eh. Sa isa pang establishmento, 300 na hanggang sa makakuha na lang nila ay 1 kilong bigas at 2 sardinas. Yun. Yun ang pagkaka, ayun ang, ganyan naman talaga, kahit noon, kahit ngayon, na, ang kurap sa Pilipinas ay talamak na. Wala kang, hindi mo masubaybayan eh, kung bakit, kung saan galing ang pera, kung nasaan na napunta. Diba nga? Kaya, lagi ko sabi sa inyo, magtipid tayo. Gawa ng, hindi mo alam eh kung anong susunod, kung may kakainin pag ah. Eh kung meron kang subi, kahit pa paano, may madudukot ka. Sabi ko sa inyo, sa isang buwan, 2 beses ko yung nasweldo. 50 pesos, oh, hulog doon. Huwag gagalawin kahit ano pa mangyari. 50 pesos ulit sa susunod na sweldo. Kung kaya nyo 100, 100. Papagdating ng wala tayong pera, ay walang trabaho si mister, walang trabaho si miss. Meron tayong madudukot. Maniwala kayo. 50 pesos, 100. Pag yan ay naipon yung laking bagay. Kung kaya nyong huwag nyo sabihin kay mister, na nasa yung ano dito, ba't kulang are? Huwag nyo sabihin na isinubay mo yung 50 o kaya 100. Pagdating ng panahon at nagsabi si mister, oh, wala tayong pera din. Paglabas mo si pera. O yan, tataka si mister. Bisang galing iyan. Ay, ito yung kahanap mo sa akin lagi ng 50 inipong ko. O, tige. May pang-adya tayo. Ayun. Inuturo ko kayo, ayun yung technique ko eh. Yan ang ako. Minsan hindi alam ng asawa ko may pera ko. Magugulat na yan lang yan. Basang galing ito. Sabi ko, ba inaipong ko. Ganda sahod ko, 300 ng 300, 300 ng 300. O, di meron ako, aba, inakaipon ako ng 4,500. O, eh di nung nawala kami ng trabaho, hindi kami masyado nag-aalala at gawa ng ang pinag-aalala namin kung saan kami bibili, pero may pambili. Kaya lang, walang mabibili at sarado, pero malaking bagay pagka nawala kami ng trabaho, may madudukot. Excuse me. Yun talaga yung aking pananaw sa buhay. Hindi naman siya nangungupit ka, pero yun eh, subi-subi. Subi-subi lang. Ang sarap naman sa pakiramdam eh, pag may subi-subi. Yung ikaw lang nakakaalam. Di ba ka? Basta piyo, walo, Pasko, alay, sigaw na sigaw. So paano po? Maraming pong salamat sa patuloy na sumusuporta at patuloy nagpa-follow sa aking Tuboy Lamang. Pasensya na kayo at hindi lagi-lagi makakapag-upload. Pero, ay talaga naman ngayon, darating na panahon, Biyernes, Sabado, Linggo, may mukbang tayo. Abangan nyo po at happy Mother's Day po sa lahat po ng nanay na nagtataguyod para sa ating pamilya.